Mga kaparokya, bago natin upisan ang online viewership ngayong araw po ng Martes, October 29, ay ibabahagi ko muna sa inyo ang prizes or yung amount na ibinahagi ng dalawang noontime show kahapon and of course ang TV ratings para naman po sa araw ng Martes. So mga kaparokya, last last Tuesday po ito. So pero bago yan mga kaparokya, iling ako na subscribe ang aking YouTube channel pakiclick ang bell icon para una kayong manotify sa mga bagong video na ilalabas ko. At pakidamay nyo na din na i-follow ang aking Facebook page na Mega TV at ang aking TikTok account nakaparokya TV. Maraming salamat. Sa so mga kaparokya, unahin natin ang ratings ng dalawang noontime show last Tuesday. Pero bago 'yan, recap muna tayo sa ratings na lumabas last last Monday, October 21. So dito mga kaparokya, ang it show time ay may 8.2% at ang it bulaga naman po ay may 3.4%. So sa numbers mga kaparokya ay di alintana na ang noon time show ng ABS-CBN. So balit kung average ratings naman ang pag-uusapan ay hindi nito nakuha ang target average ratings nito na 8.4%. So dito mga kaparokya, both noon time show did not get an average ratings which is 8.4% sa It's Showtime at 4% naman po sa It Bulaga. So again, just to clarify lang po mga kaparokya, kung sa tingin nyo paulit-ulit po ang sinasabi ko about po sa average ratings, pasensya na po kayo. Pwede naman po kayong hindi manood ng aking video pagdating sa binibigay kong ratings. Pwede nyo pong iskip yan mga kaparokya. Ata, uh, ito po ay para po sa mga bagong naka-tune in or new viewers ko na hindi po alam na sa about po sa binibigay nating rating. So bumabase po tayo sa rating sa average ng dalawang noon time show mga kaparokya. Bakit kanyo malabo po talagang talunin ng itblaga ang it show time dahil sa dami ng advantages nito sa katapat na noon time show. So again mga kaparokya, 4% average ratings po ng Eat Bulaga ay ratings na po nila noon pa man kahit hindi pa po napunta ang Eat time sa main TV network ng mga kapuso na GMA Network. Alam ng marami yan, lalo na mga solid Eat Bulaga. Ang dahilan kung bakit tumaas ang ratings ng It Showtime Time at hindi na nanalo ang Bulaga dahil nga po sa tulong ng GMA Network dahil sa lawak ng naaabot nito at sa lakas din ng signal. Kaya po para sa akin masasabi po natin na malakas po or mataas po ang ratings ng Bulaga kapag naaabot po nila ang 4% ratings nila. So again dito ay wala pong nagwagi for Monday episode dahil hindi po nila naabot ang average ratings ng mga ito. So punta naman po tayo mga kaparokya sa araw ng Martes, October 22. So dito makikita po natin mga kaparokya ang it showtime po ay may 7.2% at ang it bulaga naman po ay 3.7%. So dito mga kaparokya, bagaman angat po ng 3.5% po ang noontime show ng ABS-CBN ay hindi po nangangahulugan na wagi na po ito pagdating sa average ratings natin. So yun nga mga parokya, nabawasan po ang uh, ratings ng It showtime Time ng 1% at ang um, It Bulaga naman po ay nadagdagan po ng 0.3% mula sa nakalipas na TV ratings. So dito may kita po natin mga kaparokya, ang GMA ay may 4.7%. Ang GTV ay may 1.2%, ang A2Z ay may 1.1%, ang All TV ay 0 at ang kapamilya channel ay 0.3%. Sa panig naman po ng Itbulaga mga kaparokya, may kita po natin dito na ang, ang TV5 ay may 3.3% at ang RPTV ay 0.4%. Kung titingnan po natin mga kaparokya ang pagitan ng dalawang malalaking TV stations dito sa bansa ay angat po ng uh, ang Kapuso Network sa Kapatid Network. So bumalik po sa 1% ang iniangat ng GMA sa TV5. At bumalik po sa 4% ang ratings ng GMA. So mapunta naman po tayo mga kaparokya sa prizes list or sa prizes amount na ibinahagi ng dalawang noontime show kahapon. So yun nga mga parokya, may kita po natin dito na ang it showtime po ay may 70,000 pesos at ang it bulaga naman po ay may 188,000 pesos. So meron pong nag-comment po sa ating previous video or kahapon na video at sa sabi po ni Sir Edward Son ay nakapagbigay po or nakapagbahagi daw po ang noon time show ng ABS-CBN ng 180,000 pesos. Sabi po niya dito sa comment mga kaparokya, 50,000 po para po sa kalokalike. 105 or 100,000 po sa winner po ng uh, kalokalike dahil dalawa po ang nanalo. 5,000 naman po sa non-winner. Pagdating naman po sa tawag ng tanghalan, meron po silang naibahagi na 10,000 plus 15,000 po sa non-winner sa tawag ng tanghalan. Bali po, ang total po ay 180,000 pesos. Siyempre, nanonood po tayo ng noon time show ng abs na 8 show time. At uh, just want to clarify lang po mga kaparokya na wala pong binanggit, uh, po mabibigyan po ng 5,000 ang non-winner ng noon show ng ABS-CBN dahil ang itbulaga po kapag hindi po nanalo ang kanilang mga contestant ay binabanggit po nila na hindi makakatanggap po ng ganto ng 10,000 pesos uh, ang hindi nanalo partikular nga po sa Give Me 5. Then, responsibility po ng noon time show ang sabihin ang mga natatanggap ng mga noon time show dahil sinasama po nila sa audit 'yan. Kailangan po sa audit 'yan. Kaya dapat po nilang sabihin yung mga natatanggap ng mga contestant nila. So dito po mga kaparokya ay hindi po nila nabanggit. Partikular sa it ay hindi po nila binanggit kung magkano ang natanggap ng uh, contestant pagdating sa mga non-winner. Ayun lang ang pagkakaalam ko mga kaparokya pagdating sa audit. Kailangan po nilang sabihin or i-announce po yung uh, yung prizes nila responsibility po yan ng bawat programa. Anyway, gusto ko lang din po i-clarify mga kaparokya na hindi po 50,000 ang natanggap ng kaloka like kumbaga 15,000 pesos lang po. Yung dalawang nanalo po ay nakatanggap po ng tig 15,000 pesos. So in total po ng mga kaparokya hindi po 100,000 kundi 30. Thousand. So, dito po mga parokya, showing bulilit ay 50,000 pesos. 50,000 naman po talaga sa showing bulilit. 30,000 po sa kalokalike at 10,000 po sa tawag ng tangalan. So, dito po gusto po yung clarify yung 70 ay 80,000 pesos po. Sa panig naman po ng 8 bulaga mga kaparokya, sila po ay may 188,000 pesos. Sa so, 188,000 pesos po mga kaparokya, ang 28,000 po dito ay galing po sa pera segment. Ang 5,000 pesos naman po ay galing sa Birch Trip FB promo. 80,000 sa sugod bahay, 55,000 naman po sa Gimme 5 at 20,000 pesos naman po sa bawal judgmental kaba. So, bali ang combined prizes ng dalawang noon time show kahapon ay 268,000 pesos. So, again mga parokya, thank you po sa information Sir Edwardson regarding po sa prizes na ibinahagi ng It's Showtime. Dahil kung hindi nyo po sinabi yun ay hindi ko po i check ang sa It Showtime.